Kabang papalapit na yung Barangay at Sangguniang Kabataan Elections 2023, lakwas neng pasiknangan ng Commission on Elections o COMELEC inkarelang anti-vote buying campaign o kampanya kontra bigay. Katuki naninimintala ring personel na ng COMELEC Region 3 king Apalit, Pampanga, bangdinan briefing den miyembro na ng PNP tungkol king vote buying at premature campaigning. Aware naman tayo na on October 19 magsa-start na yung campaign natin. Pero prior to that, naging vigilant na rin naman ang ating mga kapulisan at itong Apalit po kasama ng COMELEC with regards to the premature campaigning. So, binabantayan po yan. At sa pagpasok pa rin po ng campaign, patuloy po nating babantayan po yung mga illegal and mga prohibited forms of campaigning po natin for the candidates. Agpangking Election Officer 2 na ng COMELEC Region 3 ay Maria Lourdes Alfaro, alimu reng kandidato reng karelang babanten. Nune pati na reng private individuals asu suporta karela. May itinatag nga na kontrabigay which is for the presumed vote buying and vote selling acts po ng candidates and other private persons po dito sa Apalit. Dito po magsa-start yung kasama dito natitignan din during COMELEC checkpoints yung mga sasakyan na binabantayan natin sa daan if they are possessing, carrying, or transporting large amount of money na nagkakahalaga ng 500,000 pataas. Yan po ay pinagbabawal po ngayon which may be presumed as to be used para sa vote buying or vote selling po natin. Pamagmalino ng Alfaro atin naman exemption keng pamagdalang maragula alaga ning pera. Dapat kailangan niya ing dokumento antimong patunay na king business-related transaction niya magamit ing pera. Exempted po dun sa mga prohibitions na sinasabi natin, yung mga cashiers, disbursing officers po, basta lang po na mapatunayan nila or meron silang dalang ID, certificate of employment, authorization, na sila po ay nagdadala ng mga ganun kalaking money in line of their duties and responsibilities sa trabaho. Agpangpakang Alfaro, atin niya nga para na parusa king batas ing ninumang marakap amanyali o mamisaling boto. Pero yung pong magiging sanction kapag napatunayan na sila nga po ay nag-commit ng vote buying or vote selling, sa mga candidates, they may face disqualification. Pero sa private individuals na mapapatunayan na nag-commit nga po ng ganong action, maaari po silang makulong from 1 year to 6 years po na imprisonment. Agpangpaking hepe ning Apalit PNP ay Police Lieutenant Colonel Michael John Riego. Payapa naman yung sitwasyon kareng 12 barangay na ning Balen. Makasadya na la rin ganong magbante, masalese, kareng manyali ang pong sasaling boto. Kaya ito rin po ang panawagan ko dun sa mga nagtatangka na magbenta at bumili ng boto. Baka masampulan na po kayo ngayon kasi talagang seryoso po yung ating COMELEC regarding po dito at ito pong committee na ito ay talagang pinapaigting po yung sa amin bilang tasking po namin surveillance in the conduct of operations against vote selling and vote buying po. Basikan datos ng COMELEC Region 3, sunalaki nga rembilang dareng vote buying complaints kaya ni Kim Pampanga, kaugnening Barangay at Sangguniang Kabataan Elections 2023. Kaya BJM de Jesus, ako yung kakain Talasuyo, Paolo G. Santos at Timpusong Makabalen.